ang tanging naisigaw ni Roble nang maglaho ang demonyong kanyang kalaban. Dahil sa galit ni Roble sa kanyang sarili, ay pinagsusuntok nito ang lupa habang umiiyak. Roble, huwag kang mangamba para sa akin. Isipin mo ang iyong kapakanan. Sinasabi ko sa iyo, Roble, noon pa man, na hindi mo kailangang sisihin ang sarili mo kapag nawala ako sa mundong ito. Mahal kita bilang anak, Roble. Kaya sana'y huwag mong pasanin ang bigat ng loob sa oras na ako ay lumisan. Wika ni Nong Jem sa isipan ni Roble. Sa paglaho ni Nong Jem kasama ng demonyo, ay siya namang pag-alala ni Roble ng kanilang pagsasama. Ang kanilang pinagdaanan ng kanyang maestro sa bawat pagsubok nila sa kanilang buhay at ang mga masasayang alaala nilang magkasama, lahat yon ay pumasok sa isipan ni Roble. Patuloy pa rin sa pag-iyak si Roble sa kanyang kinaroroonan na animoy sinisisi niya ang kanyang sarili dahil sa hindi niya nakayanang iligtas ang kanyang maestro. Dahil sa mga pangyayari, ay nadagdagan ang pasanay na problema ni Roble sa kanyang sarili. Ang tanging maaasahan niya lamang ay ang kanyang sarili sa mga susunod na laban na kanyang kahaharapin. Matapos niyang umiyak, ay siya namang pagbalik nito sa sirang bahay ni Mang Lucas. Lahat ng gamit na maaari niyang mapakinabangan sa laban ay isinaayos niya upang pagsapit ng umaga ay makakapunta siya sa pugad ng mga maranhig ng mas maaga. Pinili na lamang ni Robleng huwag magpadala sa kanyang galit dahil alam niya sa kanyang sarili na hindi nakakayanin pa ng kanyang katawan ang agarang pagpunta sa kabundukan ng Tubahon. Ang matinding paghahangad ng paghihigante ay nagdudulot ng pagkawasak ng sarili. Ang nilalang na hindi marunong maghintay ng pagkakataon ay siyang mangmang. Huwag kang mag-alala sa iyong maestro, Roble. Magtiwala ka sa kanya at sa kanyang kakayahan. Maaaring nadakip ngayon ng demonyo, pero hindi pa ito patay. Huwag kang mag-iisip na patay na ang iyong maestro dahil ikahihina yan ng sarili mo. Magpahinga ka ng maayos, Roble, dahil marami pa tayong kakaharapin kinaumagahan. Nandito lang ako at handang tumulong sa iyo kahit na anong oras. Wika ng espiritu na nasa kalis. Nang marinig ito ni Roble, ay doon pa lamang napanatag ang kanyang isipan na tila ba naliwanagan ito. Dahil sa pagod at antok ni Roble, ay hindi na niya namalayan ang pagpahinga ng kanyang katawan. Kinaumagahan, paggising niya ay agad naman niyang kinondisyon ang kanyang sarili upang makapaghanda sa kanyang susuunging digmaan. Dali-dali siyang nagluto ng kanyang makakain at baon sa kanyang paglalakbay sa araw na yon. Sumapit ang 7:00 ng umaga at agad namang umalis si Roble sa pamamahay ni Mang Lucas. Habang siya ay umaakyat sa kabundukan ng Tubahon, ay pansin niyang bumalik na naman ang mga salot sa paligid. Meron ding nasipat si Robleng mga kubong nakatirik sa katabi ng parolang kanyang pinupuntahan noong isa pa siyang maranhig. Ang buong akala ni Roble ay napakalapit lang ng kanilang dating baryo. Animoy, nakaligtaan ni Roble na hindi na siya isang maranhig noong mga oras na yon. Habang siya ay naglalakad,
Panay ang pahinga niya sa bawat lilim ng punong kanyang madadaanan dahil sa sobrang hingal. Ikaw ba naman, umakyat ng 3 bundok nang hindi nagpapahinga? Ay, buhay pa kaya si Mang Lucas? Tanong ni Robles sa kanyang isipan habang kumakain. Bigla-bigla kasing pumapasok ang kanyang mga maestro sa kanyang isipan habang siya ay kumakain. Di na din umaasa si Roble na buhay pa si Mang Lucas dahil sa matagal na ang lumipas na panahon magmula nang madakip ito ng mga maranhig. Habang siya ay nagpapahinga sa ika-4 na bundok, ay merong lumapit sa kanyang isang panauhin. Magandang hapon, Ginoo. Maaari ba akong makitabi sa iyo? Wika ng isang matandang lalaki. Nang masipat ito ni Roble, alam niya sa kanyang sarili na hindi ordinaryo ang taong kanyang kausap. Alam niyang isa itong alipores ng demonyo na nagpapanggap na isang ordinaryong tao. Pinili na muna ni Roble na huwag magpahalata sa kanyang mga pagdududa. O sige ho, tabi lang ho kayo. May mauupuan pa naman dito eh. Sagot naman ni Roble. Nang marinig ito ng matanda ay dali-dali rin yung nagpasilong. Animoy nahihirapan ito sa paghinga dahil sa rinig ni Roble ang malalim nitong buwelo. Taga saan ho kayo? Tanong dito ni Roble. Diyan lang. Kumuha lang ako dito ng bagakay, iho. Alam mo naman, marami ang naglipa ng mga aswa ngayon. Sagot naman sa kanya ng matanda habang ipinapakita ang 3 bagakay na hawak niya. Dahil sa sinabi ng matandang yon, ay doon na nagduda si Roble. Alam niyang alam ng mga taong nasa bayan kung gaano kadelikado ang bundok na kanilang kinaroroonan. Minsan na ding nasabi ni Nong Jem kay Roble ang isa sa mga pinakamalakas na gamit sa panlalason. Ayon kay Roble na ang hiras ng bagakay o ang malabuhok nitong tumubo sa mismong bagakay ay napakadelikadong lason kapag ito ay nalagyan ng naaayong dasal. Napakamapanganib ng hiras ng bagakay sa kadahilanang kaya nitong pumatay ng tao sa loob lamang ng 3 oras. Nakadepende pa ang oras na yon sa lakas ng usal na inilalagay sa hiras ng bagakay. Pwede ding gawing pamahirap ang ganoong uri ng lason sa sino mang taong nais kitilan ng buhay ng may alam dito. Dagdag pa ni Roble na ang bagakay ay isang gamit na pinaggigitnaan ng kasamaan at kabutihan. Kumbaga, nakadepende na lamang sa taong kukuha ng bagakay kung saan niya ito gagamitin. Lumipas ang ilang minutong pamamahinga ng dalawa. Walang pag-uusap na naganap. Ang matandang lalaking yon ay hinihimas-himas lamang ang kanyang dalang bagakay na para bang meron itong gustong gawin. Si Roble naman ay nananatiling alerto sa kanyang kinauupuan dahil sa naghihintay lamang ito ng pagkakataong gumawa ng hakbang, yung matanda. Sige ho, aalis na ho ko. Marami pa kasi akong gagawin eh. Pagpapaalam ni Roble. Nang marinig ito ng matanda ay hindi yun kumibo. Pagtingin nito kay Roble ay agad nitong pinalipad ang hiras ng bagakay patungo sa kanyang kinaroroonan. Nang masipat yon ni Roble ay agad namang tinakpan niya ang kanyang ilong at bunganga upang hindi makapasok ang hiras na binitawan nito. Tanda! Akala mo ba hindi ko alam ang estilong yan? Grabe ka!
Nagpakilala ka sa aking mabuting tao tapos traidor ka pala? Kanina pa lang nagdududa na talaga ako sa'yo eh. Biruin mo, sa dinami-rami ng punong pwede mong pagsilungan, ay dito mo pa talaga sa punong pinagpapahingahan ko ang napili mo. Pasensyahan tayo, tanda, dahil hindi ako marunong tumingin ng awa sa mga traidor na kagaya mo. Sawang-sawa na ako sa mga panlilinlang ng dyablo. Hayaan mong tulungan kitang maging mapayapa! Galit na sigaw dito ni Roble habang dahan-dahan niyang kinukuha ang kanyang kalis. Matapos niyang makuha ang kalis, ay agad niya namang hinawakan ang kabibing ibinigay sa kanya ni Ragot. Kasabay ng paghawak dito ni Roble ay ang pag-usal niya ng mga pakaing dasal para sa kanyang gamit. Ay! Masyado ka naman atang maraming sinasabi, iho. Magdahan-dahan ka. Baka kainin mo yung mga sinasabi mo. Sagot naman ng matanda. Nang marinig ito ni Roble, ay halos umapoy na siya sa galit dahil sa sinabi nito. Walang sabi-sabi ay agad niyang sinugod ang matandang yun. Nang walang pagdadalawang isip, nakitilan ito ng buhay. Paglapit dito ni Roble, ay agad namang sinangga ng matanda ang kalis sa pamamagitan lamang ng bagakay na hawak niya. Nahati ang lahat ng bagakay na sinalag ng matanda, pero hindi ito sapat upang matagumpay na matamaan ni Roble ang sugo ng demonyo. Patuloy pa rin sila sa pagbubuno sa ilalim ng puno hanggang sa dumating ang pagkakataong unti-unting nagbago ang kaanyuan ng matandang kanyang kalaban. Biglang natuyo at bumitak ang balat ng matanda habang dahan-dahang nagsisilitawan ang mga kaliskis nito. Makalipas lamang ang ilang minuto, ay tuluyan na nga itong nakapagpalit ng anyo. Paglalarawan ni Roble sa kaanyuan ng matanda, animoy isa itong taong bayawak. Hindi lubos mawari ni Roble kung bayawak ba ang matandang yun o isang butiking anyong tao. Meron din itong nanlilisik na mapupulang mga mata at mga nagsisihabaang pangil. Meron din itong matutulis na mga kuko na animoy isa ng tabak kung sisipatin dahil sa abnormal na haba nito. Matapos makapagpalit ng matandang manlalason, ay agad din naman itong sumugod sa kinaroroonan ni Roble. Pagsugod nito kay Roble, ay agad naman niya itong inilagan at kasabay nito ay ang pagtaga ni Roble sa likod ng matanda gamit-gamit ang kanyang kalis. Nang makalampas ang matandang kanyang kalaban, ay bigla naman itong humandusay sa lupa habang naaagnas ang katawan. Maging mapayapa sana ang iyong kaluluwa sa impyerno, wika dito ni Roble. Dahil sa pangyayaring yon, ay nagpumilit na si Robleng makarating sa pugad ng mga maranhig. Pagsapit ng 6:00 ng hapon, ay doon na niya narating ang parola na merong mga kubong nakatirik. Galak na galak noon si Roble sa kadahilanang malapit na niyang mailigtas ang kanyang maestro. Habang siya ay naglalakad sa mga kubong yon, ay bigla namang nagsilabasan ang mga pamilyang nakatira dito. Nang makita ito ni Roble, ay agad siyang napahinto sa paglalakad dahil sa paglitaw ng mga hindi kaaya-ayang panauhin. Sa 10 kubong nakatirik sa katabi ng parola, ay meron itong higit kumulang sa 4 kataong naninirahan sa bawat kubo. Nang magsilabasan ang mga taong nakatira doon, ay halos mapalibutan na nito si Roble. Walang Diyos kapag gabi.
Kami ang naghahari sa kadiliman at walang sino mang makakaligtas sa aming taglay na kakayahan. Manood ka, manlalakbay, kung paano ka namin kikitilan ng buhay. Wika ng isang lalaking malapit kay Roble. Gabunang aswang? Tingnan natin! Sagot naman ni Roble. Kasabay ng pagwika ni Roble ay ang pagbunot niya ng kanyang kalis na halos ikasilaw na ng lahat ng taong naroroon. Pagbunot niya nito sa taguban ay siyang paglabas ng mga malaanghel na anino. Nagliwanag din ang anino ni Roble na nagkorteng espiritu ng kalis. Nang masipat ito ng mga taong naroon, ay bigla namang naging abnormal ang ginagawa ng mga ito. Ang iba sa mga kababaihang nakatira sa lugar na yon ay naghuhukay sa lupa na tila ba meron itong hinahanap. Ang mga lalaki namang kasama nito ay kinakamot ang pinakagitna ng kanilang likod na para bang nakakaramdam ito ng labis na kate sa kanilang likuran. Nang mahawakan na ng lalaki ang gitna ng kanyang likuran, ay agad niya namang hinila ang balat niya sa likod hanggang sa tuluyan na itong mapunit. Matapos itong magawa ng nilalang na kumausap kay Roble, ay bigla naman itong nag-iba ng kaanyuan. Bigla itong tinubuan ng napakalaking pakpak na maihahalin tulad mo sa mga pakpak ng uwak. Ang mga babae namang naghuhukay ay biglang humaba ang mga braso nito at naging itim ang kulay ng mga balat. Tinubuan din yon ng malalaking ngipin sa kanilang mga bunganga. Ang mga lalaki naman ay nagkaroon ng mahahabang dila at halos mawala na ang labi ng mga ito dahil sa rami ng mga umusling pangil. Nang tuluyan ng nakapagpalit anyo ang mga taong naroon, ay siya namang pagsugod ng mga ito sa kinaroroonan ni Roble. Amang makapangyarihan sa lahat, dinggin mo nawa ang aking panalangin. Kahit ako'y napapaligiran ng kadiliman, naway magpadala ka ng liwanag na gagabay sa aking paglalakbay. Ilang libong demonyo man ang humarang sa akin, sana'y iyo akong samahan sa aking susunguing labanan. Wika ni Roble habang kinukuha niya ang kabibing bigay sa kanya ni Ragot. Maliban pa sa pagkuha ng kabibe, ay nag-usal rin si Roble ng kanyang pamproteksyon sa kanyang katawan. Maililigtas ko po ang aking maestro. Sana'y buhay pa siya sa mga oras na ito. Dagdag pa ni Roble. Ilang minuto lang ang lumipas at tuluyan na ngang pinagpiestahan si Roble ng mga aswang na nasa ilalim ng pamamahala ng kanilang gabunan. Napakalakas ng gabunang yon na halos pumantay na ito sa mutyang ibinigay sa kanya ni Ragot. Maging ang puder at bakod niya sa katawan ay hindi ito gaanong naaapektuhan nang sa hindi malamang dahilan. Ang ibang mga aswang na lumalapit kay Roble ay agad namang natutupok ng apoy na nilikha ng kanyang mutya ng kabibe. Dahil sa ganoong uri ng kakayahan ng gabunang yon, ay doon na itinuon ni Roble ang kanyang atensyon. Hinabol niya ito ng hinabol hanggang sa dumating ang puntong nasukol na niya ito. Ramdam kong pagod ka na sa kakalipad. Meron din palang kahinaan ng katulad mong gabunan. Hindi mo ba napapansin ang mga espiritual na taling unti-unting pumupulupot sa'yo? Wala kang kwentang katunggali kung ang simpleng bagay lamang ay hindi mo pa kayang masilayan. Wika dito ni Roble. Dahil sa narinig ng gabunang aswang, ay doon niya unti-unting naunawaan kung bakit sinusundan siya ni Roble kahit siya ay lumilipad. Kahit anong pilit ng gabunang aswang na kumawala sa ginawa ni Roble,
ay hindi na niya ito nagawa. Animoy tuluyan na siyang nagapos ng mga espiritual na taling nilikha ni Roble sa pamamagitan ng usal. Nang tuluyan ng malapitan ito ni Roble, ay agad din naman niyang itinarak ang kanyang kalis. Kasabay ng pagkamatay ng pinuno ng mga aswang, ay ang matinding galit ng mga kasamahan nito. Halos magwala na ang karamihan sa mga yon dahil sa pagkamatay ng kanilang pinuno. Matapos magsiiyakan ng mga aswang, ay siya namang pagsugod ng mga ito sa kinaroroonan ni Roble. Ang lahat ng aswang na sumusugod papalapit sa kanya ay matagumpay niya naman itong naiwasan. Sa bawat pag-iwas ni Roble ay ang pagtaga niya naman ng mga aswang na lumalapit sa kanya. Kahit merong mga batang aswang na nakikisali sa labanang yon, ay hindi ito pinakitaan ng awa ni Roble. Lahat ng nasa panig ng kaliwa ay pinagpapapatay niya na para bang mga hayop lang ang tingin niya dito. Lumipas pa ang 1 oras at tuluyan na ngang nalipol ni Roble ang lahat ng aswang na nakatira sa tabi ng parola. Naway matahimik na ang inyong mga kaluluwa, wika ni Roble, habang sinusunog nito ang mga kubong nakatirik sa lugar na yon. Matapos niyang masunog ang mga kubo, ay agad namang nagpatuloy ng paglalakad si Roble. Habang papalapit na siya sa pugad ng mga maranhig, ay ang pagbigat naman ng kanyang pakiramdam. Napakarami na ding salot sa paligid at masangsang na rin ang amoy sa lugar dahil sa napakaraming bangkay ang nakakalat. Kulay berde na din ang hangin doon at mga patay na ang damo sa lupang dinaraanan ni Roble. Maging ang mga punong nabubuhay doon ay naging kulay puti na at lagas na ang lahat ng mga dahon nito. Bago makarating si Roble sa pugad ng mga maranhig, ay kailangan niyang daanan ang isang napakatarik na bangin na isang mali mo lang ay maaari mo nang ikamatay. Ang ipinagtataka lang ni Roble sa daan na yon ay napakaraming malalaking alupihang gumagapang. Napakarami ding butas sa bawat lupang dinadaanan ni Roble na para bang merong nilalang na nakatira sa ilalim nito. Dahil sa pagnanais ni Robleng marating ang pugad ng mga maranhig ng mismong gabi, ay pinili niyang dumaan sa lugar na yon na merong lakas ng loob. Wala siyang pake kung gaano kabangis ang nilalang na nagbabantay sa kanyang dinaraanan. Basta ang nais niya ay mailigtas niya ang kanyang maestro. Ilang minuto palang pagdaan doon ni Roble, ay nakasipat na siya ng mga bangkay na nakasabit sa mga patay na puno. Ang baho naman ng nabubulok na laman ng tao ay palakas ng palakas habang patuloy sa paglapit si Roble sa pugad ng mga maranhig. Sa pagpapatuloy ng kwento ay ang pagharap ni Roble sa tagapagbantay ng demonyo. Okay, grabe, sobrang lupit nito. Napakahirap ng pinagdaanan ni Roble, no? Pero hanggang dito pa lang kasi yung nasisend sa atin eh. So baka hanggang dito na lang muna yung maranhig. Lolomak muna tayo tapos rahabalin susay. Yun lang. Salamat.